what's up mga idol? Anong ganap sa inyo at anong ganap sa atin ngayong araw na to? Walang pagbabago. Kakain na naman tayo mga idol ng luto ni Juana. Eto, dito nyo tignan kung paano nyo naluto at kung ano mga recipe. Yan, check nyo na yung channel niya at mag-subscribe na din kayo. So, magmumukbang tayo. Ang kakainin natin ngayon ay lumpia. Lumpiang isda or baboy ata to. Tapos ito, buttered shrimp. Favorite ko to syempre. Tsaka baked tahong. Yan mga idol. Siyempre, kasama pa din natin siya. Siya yung nagluto eh. Siyempre, gutom na ako. Tsaka mga idol, mag-subscribe na din kayo dito sa channel na to at sa channel niya. So, tara na. Let's eat. Kaya na tayo. Siyempre, favorite. Yeah. What? Mga idol, baked tahong. Ang sarap. Makakarami. Meron pa kami dun eh. Nandun pa sa ano. Mm. Sarap ng sauce. Ito mga idol talaga. Favorite sa lahat. Napatas oh. Grabe. Sarap. Ang dali lang pala lutuin ito. Akala ko naman mahirap. Hindi ako makain yun. Sarap nito eh. Try mo kasi. Sarap nga no? Wala ka namang allergy dito. Wala nga. Talagang mahirap lang talaga siya kainin. Pero sulit naman. Ayan mga idol. Kanina lang kami bumili sa palengke niyan. Kanina lang kami bumili para fresh sindang. 5:30 ng umaga. Sarap ng sauce. Apa na? Apa ba? Alauna na. Ito pa lang tanghalian namin. Hindi ka magsabaw lang. Sige. Bakit matapon eh? Oops. Okay. Chicken. Sarap nito ba? Tama-tama yung ano. Cheese. Masarap dito may suka. Nga, promise. Bakit naman tingin mo? Hindi na pinasasasaw namin dyan pag kumakain Oo. na. Sarap ng ano niya. Sarap nito guys. Ano? Pumuputok-putok pa yung isa. Sana sunog-sunog siya. Sinasa oven. Mas ako medyo sunog eh. Baka mas okay. Sarap. Ayan, ang laki na ngayon po natin mga idol. Lumpia. Paborito ng Pinoy. Nagpang Shanghai. Ito ang Shanghai. Pampatanggal goiter. Tahong. Oh? Okay. Ha? Tsaka mga idol, may sasabihin pala ako sa inyo. Di ba last video may sinabi ako na may dadating na bagong miyembro ng pamilya natin? Nandito na siya mga idol. Papakita namin sa inyo. Very soon. Very soon, papakita namin sa inyo. Ayos na, be. Makapag-muna na tayo. Makapag-travel vlog na tayo. Yan! Sa Manalayo, tas
Halimbawa, pumunta tayo sa Batangas. Tatry natin yung mga loming sikat sa Facebook ngayon, yung Maladami. yung lamin laman, ganun. Road trip tayo. Food trip, road trip. Dahil sa Suhan Chin daw kumakain ng shrimp. Hindi talaga. So, dahil kinulang tayo sa kanin, meron nandito sa ilalim, kaldero. Ako na. Rice cooker pala. Mga ka pa. Ako nga. Hmm. Mama pa ako. Mamaya pa ka na lang. So, second batch, idol. Mga idol. Ayan. Be, pag himay mga Hop. Ayaw na daw, nakaano. Ano sa'yo? Oh. Mga idol, oh. May tagahimay pa. Sipsipin nito, oh. Panalo. Sarap, grabe kumain, no? Ito nyo yan, mga idol, buttered shrimp. Napakadali gawin. Walang pa na yun mamaya gabi. Tsaka sobrang simple lang gawin pala. Kaya check nyo na yung channel ng mga idol. At mag-subscribe na. At kakain na tayo ng paborito nating hipon. Iba talaga tama sa akin ito. Matanga eh. Sarap. Saka diba tama niya eh. Iba tama sa iyo, no? Yun na guys, thank you. Nakikain lang talaga ako. Alis na ako. Nabat pa ka lang dyan. Aywan mo pa ako. Sabihin nila ako malakas kumain. Kung naman talaga, alam ako. Sinasasumil ng plasa, no? Hirap na sa suka. Ayaw ba sumadya? Bakit ganun yung ginagawa naman? Lakas ng mga years, no? Dapat tayo magagawa dyan. Lalo yung paghipon. Grabe. Tama-tama ako nakain natin garlic. Sarap sa kalusugan. Grabe, sarap kumain. Pinakamasarap talaga ito sa buong eh. So na guys, thank you. Bye. Kasi na lang yun. Kain pa rin ako. Pero iiwan ko na din kayo maya mga idol kasi baka mahaba-haba na din itong vlog nito. Pilitin natin na hindi naman sobrang haba ng ating vlog, ng ating mukbang. Mapakita ko lang sa inyo yung mga kinakain natin. Okay na yun. Sarap. Sobrang dali lang nito gawin. Thank you for watching. So yun mga idol, dito ko natatapos nitong video na to at mahaba-haba na din to. May Sprite pa tayo. Sprite baka naman. So yun lang. Maraming salamat sa mga nanood at sa mga magla-like at magsusubscribe pa lang. Check nyo yung channel ni Joanna. So yun lang, kita-kits na lang ulit tayo mga idol.